it's me again, Mama Sita Nicole, of course. So today, nandito naman tayo sa backyard ng mother-in-law ko. Favorite place ko dito pagising ko, pupunta ako dito kasi nga, masaya. Masaya. Hindi lang masaya, kundi fresh ang air nila dito. So, ang gagawin natin today, yung video natin is, mag-walking around tayo dito sa neighborhood nila, para makita nyo naman kung, mga bahay nila, style nila dito, ganun. At saka maya-maya, pupunta tayo doon sa friend ng father-in-law ko. Maghiram tayo doon ng fishing pool kasi yung father-in-law ko is wala silang fishing pool kasi matagal na hindi na siya nag-fishing. So, tomorrow pupunta tayo doon sa park. May park doon na parang magandang falls. Basta, excited na ako. Super excited ko doon kasi mahilig ako sa falls, guys. Super excited ako sa mga ganyan. Kasi parang exciting. Excited talaga kasi, syempre, sino bang hindi excited, di ba? Vacation mo. Enjoy na natin yun lahat. Oo, kasi hindi naman tayo always na mag-vacation kasi alam mo naman yung panahon ngayon, di ba? Hindi lahat ay makuha natin. Charot. Kaya, yan, mag-as muna tayo sa mother-in-law kung mag-walking siya or hindi. Kasi kung ayaw nila, ako na lang. Mag-isa-isa. So, kita-kits na lang, guys, sa video ko. So guys, lumipat ako dito kasi nga may nagpa-music doon, neighborhood nila. Malapit lang talaga, harap lang. Nagpa-music ng malakas. Paano kung ma-CPR ako? Oo. Hatian ba niya ako? Charot. At saka, kung ayaw nila maglakad, ako na lang. Kasi, sanay naman ako mag-isa. Charot. Tara na! So we just walk around a neighborhood. Ang ganda dito. Super, guys. Ang lugar nila dito, guys, parang lang, Pilipinas. Oo, super green, pero sobrang linis. Linis na linis talaga siya, oo. Kaya, pag summer talaga dito, gusto ko dito mag-vacation. Kasi nga, para lang siyang Pilipinas, paulit-ulit na sinasabi ko, kasi nga, ang hangin, ang sarap, tapos, yung magkatabi-tabi lang ang bahay nila. Ganon.
may space sila sa ano, sa lugar nila. Space. So, ayan na sila guys. Malapit lang naman kami, nag-ikot-ikot lang. Kasi ang sarap ng hangin talaga dito pag maraming puno. We have lots of trees, really green. Pag ano dito, pag summer. Pag winter naman, ako, sobrang lamig. Kaya ayaw kong pumunta dito ng winter. Next time, pag pupunta ako ng winter dito, tingnan nyo kung gaano kapal yung snow. Oh, ang ganda ng clouds. Asawa ko gustong-gusto niya maglakad dito kasi lumaki siya dito talaga. Dito siya na anak. At saka meron siyang mga ka-playmates. Oo. Dati nakilala ko sila. Kaedad ng asawa ko. Ang ganda ng puno nila. O diba? Super nice talaga dito, guys. Kaya gustong-gusto ko maglakad. Mga 80 degrees yata ngayon kasi mainit-init. Pero okay lang yung mainit, at least solid. Oo, mas maganda yung hot. Hot na hot. Oo. 'Di ba? Gusto niyo yun, boys, yung hot. Guys, nandito na tayo sa friend ng father-in-law ko. Oo. Ang ganda ng puno nila. Nandito ako sa backyard nila. O, diba? Diyos ko, nakikita kong puno na ito sa sa TV. Ngayon nakita ko na in personal. Charot. At saka, of course, meron silang flowers. Purple. Ang ganda ng flowers nila. Mahilig ako sa flowers, guys. Lalo na pula. Favorite ko kulay is red. At saka white. Damn. Ayan yung yard nila, guys. Super lucky. Ang laki ng yard nila. Ang sarap dyan mag-picnic. Sa harap ng bahay talaga nila, no? Tingnan nyo. Diyos ko. Ang sarap ng simoy ng hangin talaga. Ayan, nag-storytelling sila. Kasi, magbaro nga kami ng fishing pole. At saka meron silang aso dito, guys. Ang bait. Mabait siya. Mamaya i-video ko yun. Pero first, mag-video muna tayo dito sa nila. Sa yard nila. Kasi, minsan lang ako makakita ng malaking yard. Sobrang laki. Oo. Maganda talaga dito pag titira. Kaso malayo ka lang sa city. Malayo. O diba? Tingnan nyo naman yan. Ang ganda. At saka, ang hangin pa. Hangin siya. Fresh air talaga.
Ito yung aso nila, guys. Oo. Mabait ito na aso. Kaso lang, takot ako sa aso. Kaya hindi ako masyadong naghawak ng aso, baka makagat ako. Nakagat na kasi ako, kaya ayoko na maghawak-hawak ng mga aso. Ay, iba na lang ang hawakan ko. Charot. O diba? Pag sabihan mo ng sit, mag-sit naman siya. O diba? Sit down. There you go. Sit down. Ay, abigay. Hi. Sit down. Good boy. Smile. Smile. So ngayon guys, nandito na tayo sa river. Plano kasi namin tomorrow dito kami mag-fishing, but I'm not sure kasi nga hindi namin alam kung saan kami magpisto kasi nga mahirap naman at saka malakas ang ng tubig. Kaya we'll see natin bukas. So ayan na guys, nakauwi na kami galing sa paglakad at saka sa pagpunta natin sa friend ng father-in-law ko at saka inuwi nakabaro din tayo ng fishing pool. Oo. At saka ang init, nainitan ako. Nainitan talaga ako guys kasi 80 degrees. Oo. Sa paglabas hindi masyado, pero pag mag-stay ka talaga doon sa araw, syempre ma-feel mo talaga na mainit. Oo, mainit ang panahon. Ang panahon lang, hindi ang katawan. Charot. So anyway guys, I hope nag-enjoy kayo sa video natin today. Thanks for watching and like and subscribe. Don't forget to hit the notification bell so you're always updated for my new video. Bye guys. God bless.